Maagang nagtungo sa bayan ng Mexico ang mga tauhan ng Kapitolyo para i-register ang daang-daang benepisyaryo ng programa. Isa sa mga naunang nakipila sa venue, ang 52 years old na si Aling Consuelo, na kasama pa ang anak na si Jericho, isang PWD na may inborn na sakit sa bato. 21 years old na si Jericho, naantala ang nakatakdasa ng pagpasok sa kolehiyo dahil sa kanyang sitwasyon. Nahirapan po sa pag-commute. First year college na po sana. Hindi ko na kayang buhat-buhatin, ma'am. Gusto niyang makapag-aral, makapagtapos siya, hindi ko talaga kaya. Kaya nandun lang sa bahay. Mabigat para sa ina ang kalagayan ng anak. Bukod sa gastusin sa bahay, inaalala rin niya ang mga maintenance medicines na kailangan ng anak. Pero tila naibsan ang lahat ng pag-alala nang malaman na isa si Jericho sa mga makakatanggap ng ayuda sa pagbisita ng Kapitolyo sa barangay ni Governor Dennis Data Pineda sa Barangay Lagundi at Masamat. Sobrang halaga po kasi bihira po mapansin yung mga PWD lalo po ngayon. Tsaka ang hirap po kasing tawag dito. Mahirap po, lalo na po, mga ganito katulad namin, mahirap po makapag-apply ng mga trabaho. Kaya po, maswerte po kami na napapansin niya po kami. Iniikot din ni Gov Delta, Lubao Mayor Esme Pineda, kasama ang mga tauhan ng PDRRMO, PSWDO at GSO, ang iba pang barangay sa bayan ng Mexico. Kabilang na dito ang Barangay Sabanilla at Rafael, Barangay San Miguel at San Vicente, Barangay Divisoria at Nueva Victoria, Barangay Panipuan at Camuni, Barangay San Roque at Santa Maria, Barangay Laug at Barangay Dores Pirin, Barangay Santa Cruz at Balas, Barangay Laput at Concepcion, Barangay San Juan at Anao, at Barangay Pangatlan at San Jose. Bukod sa cash assistance at food packs tulad nito, dala-dala din ni Gov Delta ang iba pang programa ng Kapitolyo para sa mga benepisyaryo. Kabilang na dito ang mga programa ng Kapitolyo tungkol sa edukasyon at pangkalusugan. Mga tingkoy, bukol, kimbres, ogani, goiter, abdo, katarata, naman po dapat gastusan na. Sagot na po ni Kapitolyo yan, mag-enroll kayo po Kapitolyo. Pasawag kayo mo po karang-karang kay Captain Tamo. Kaya po, at suya pa rin ni nanay, syempre po, yan ay pwedeng lang po nanay. Kami po naman, saut-saut kayo po pamilya. Lubos naman ang pagpapasalamat ng mga taga-Mexico sa malasakit na ipinakita ni Gov Delta at ng pamilyang Pineda para sa kanila. Nasa mismo ang Kapitolyo ang bumababa para sa barangay. Malaking tulong to, lalo na yung mga binibigay niyang tulong sa mga aming kabalen dito sa bayan ng Mexico. Layon ni Gov Delta na sa tulong ng Kapitolyo sa barangay program ay mas maramdaman pa ng bawat kapampangan ang mga serbisyo ng Kapitolyo. Kaya sila mismo ang pumupunta at lumalapit sa publiko. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.